'pag tayo nakamit na natin yung pinapangarap natin, ikaw naging successful ka na, huwag mong isipin na ikaw na yung mataas, ikaw na yung the best. Hindi mo na nilingon yung pinanggalingan mo. Dahil hindi ka makakarating dyan or hindi ka magiging successful kung hindi dahil sa tulong ng ibang tao. Tandaan natin, walang nagiging successful na mag-isa. Lahat yan dahil sa tinulungan sila ng ibang tao. Kahit yung mga negosyante, yung mga businessman, diba? Magiging mayaman ba sila kung walang tumatangkilik or bumibili sa mga produkto nila? Di ba hindi? Kung walang buyer, wala sila. Di ba? Malulugi sila. Katulad din ng mga sikat na mga artista or mga influencer. Kung walang sumusuporta sa kanila, kung walang mga fans, sisikat ba sila? Di ba hindi? So lahat ng mga successful na tao, mga politician, di ba? Kung walang bumoto sa kanila, hindi sila mahahalal. Di ba? So, lahat ng successful na tao, naging successful yan dahil sa tulong ng ibang tao. So, kailangan maging mapagpakumbaba tayo. Di ba? Lumingin tayo sa pinanggalingan natin. Pasalamatan natin yung mga taong tumulong sa atin nung nandun pa lang tayo sa baba. Yung mga taong sumuporta pa lang sa atin nung nag-uumpisa pa lang tayo. Huwag natin silang kakalimutan. And of course, huwag natin kakalimutan maging grateful kay Lord. Maging thankful. Diba? Dahil lahat ng biyayang binigay sa atin is galing yan kay Lord. Pahiram lang yan sa atin. Habang nandito tayo sa ibabaw ng lupa. Bakit? Ibig sabihin, kailangan natin, kumbaga, sabi nga, great power comes great responsibility. Kung ikaw ang pinakamayaman dito sa mundo, ibig sabihin, sobrang laki ng responsibilidad mo. Bakit? Kasi binigyan ka ni Lord ng kayamanan ng biyaya na sobra-sobra umaapaw. Para i-share mo yan sa ibang tao. I-share mo yan sa pamilya mo. I-share mo yan sa community, sa buong mundo. Diba? Kung gaano ka kayaman, kung gaano ka binigyan ni Lord ng biyaya, ng talento, kailangan mo yan gamitin para makapag-inspire at makatulong sa pamilya natin, sa ibang tao. Hindi natin yan kailangang sarilinin. Diba? Sabi nga sa isang kanta, walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Diba? Walang nabubuhay para sa sarili lamang. So, maging humble tayo. Diba? Maging grateful sa lahat ng bagay, maliit man or kumbaga, meron nga akong kasabihan na basa na ang tao daw ay hindi binabago ng pera. Kasi yung iba sinasabi, yung nagkapera lang yan, yung mabang na. Nagkapera lang, nagkakotse na, yung mabang na. Hindi. Kahit na hindi pa yan mapera, hindi pa mayaman, wala pang sasakyan, mayabang na yan. Kumbaga, ini-expose lang ng pera yung totoong pagkatao ng isang tao. Kasi merong mga tao na hindi naman mayaman pero mapagbigay. May nakitang pulubi, magbibigay kahit 20, 10. Ibig sabihin, kahit na mahirap sila, mapagbigay sila. Diba? So, pag yumaman yun, lalong magbibigay yun. Kasi nung mahirap nga siya, nagbigay siya. Diba? Lalo na nung yung pag yumaman yun, syempre magbibigay pa yun lalo. So, yung pera, hindi niyan binabago yung tao. Diba? Ini-expose niya lang yung tao kung ano yung totoong kulay ng tao. So, kailangan, pagka nakarating tayo sa tuktok, kumbaga, stay grounded. Diba? Sabi nga is, panatilihing iapak ang mga paa sa lupa. Yun. Kasi, maaaring bawiin yan ni Lord sa'yo. Anytime. Kasi siya ang may bigay niyan eh. Di po ba?
So, habang nandiyan sa'yo yung biyaya is pahalagahan mo, 'di ba? I-share mo sa iba. So, kasi yun yung purpose na kung bakit binibigyan tayo ng blessings ni Lord.